Yun guys, may ano dito pala, Divine Mercy for Unborn, yung mga like na hindi, yung mga like na pinalaglag or mga nalaglag, yung mga nadulas, ganun. Ano pala dito guys? Ayan o. Para sa mga ano dyan, kung hindi kayo sigurado sa buhay nyo, wag muna kayong mag-aanak-anak kung hindi ka pa kayo sigurado. Kasi tas yung iba guys kasi hindi pa nagpapabuntis, tapos mamaya babago din isip, tapos si papalaglag mo. Siyempre kasalanan yon, di ba? Makakagawa ka ng kasalanan kasi hindi ka pa sigurado sa desisyon mo, tapos madadamay pa yung bata, di ba? Sabi nga nila, gumawa ka na lahat ng kasalanan, huwag ka lang papatay, diba? Lalo na yung inosente, yung bata, diba? Ayan guys.